Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Welcome back dito sa channel mga ka-chicken, no? Ngayon mga ka-chicken, sa araw na ito, mag-update tayo sa ating broiler chicken na crossbreed sa Rhode Island Red at saka Hubbard. Ayan, ngayon i-update natin kasi 2 months old na sila, no? Titingnan natin yung ibahagi ko sa inyo kung ano yung maging tsura nila sa ngayon. Ngayon, umagang-umaga, no? Ayan. Napakaganda ng umaga. Ayan. Napakalinaw ng kalangitan. Okay, mga ka-chicken, ngayon, nandito tayo sa ating manukan, yung sa grower house. Nandito yung ating mga crossbreed ng broiler at saka Rhode Island Red at saka Hubbard, no? Ito sila. Pakita ko sa inyo mga ka-chicken. Ayan, ito na sila mga ka-chicken, yung ating mga crossbreed result ng broiler at saka Rhode Island Red. Ito na sila, gutom na yan. Gusto na nilang kumain. Yun, tingnan nyo yung itsura mga chicken. Pang 2 months old nila ngayon mga ka-chicken. Yan, napakaganda na ng itsura mga ka-chicken, yun. May mga ano pa yung DPR. Ngayon, magpapakain tayo sa kanila mga chicken, no? Ito yung napakain ko ngayon. Ito yung pinapakain ko sa kanila. With feeding ako. Tapos ito ay combination ng crumble at saka may darak at saka may kanin. Walang halo to ngayong asola mga chicken kasi yung ating asola pan, ayun, tingnan nyo, natuyo. Kasi sa sunod na sa 2 buwan na init na walang ulan mga chicken, natuyo siya at saka may nakita akong leaking doon sa gilid i-repair ko pa to kasi kahit nilalagyan ko ng tubig bigla pa rin bumababa yung tubig kaya hindi ko na lang muna nilagyan ng tubig tapos sunod-sunod na pag-init na walang ulan kaya ayan natuyo yung ilalim. Para madali na natin kukunin yung lupa, kukunin ko yan tapos kunin repair, lagyan natin ng Sahara at saka kaya yung Flexiban para hindi na karoon ng leak o hindi na lumabas yung tubig. Saka cultivate tayo ulit ng asola. Madali lang yan mga ka-chicken pag cultivate kasi madali lang yung asola. Kailangan natin yan sa pagpapakain. Ito na yung update mga ka-chicken sa ating sulapan. Natuyo talaga siya mga ka-chicken. Kasi kung wala lang leak yun, nasusuportahan natin kasi kahit sunod yung init, nasusuportahan natin ng paglagay ng tubig yun o hindi makalabas yung tubig. Okay pa rin yun kahit sunod-sunod na init. Walang ulan kaso lang may leak dito sa gilid na nakita natin. Kaya hindi ko na lang nilagyan ng tubig para linisin ko saka ayusin ulit, prepare yung ating sulapan. Ngayon balik tayo dito sa ating mga crossbreed result. Yan, ito na sila mga chicken. Magpapakain tayo sa kanila ngayon Yan, sige, kainin natin sila mga chicken.
ito na sila mga ka-chicken, oh. 2 months old. Yan. Tingnan nyo mga ka-chicken. Ang gaganda nilang tingnan. Lalo nitong isa, oh. Yung parang BPR. Ito yung result nila mga ka-chicken, no? Para sa mga bago pa lang. Result ng crossbreeding natin sa broiler tsaka Rhode Island Red. Ayan, marami yung puti na lumabas. Parang malakas yung dugo ng ng broiler. Kasi ayan, yung na-produce nila, marami yung puti. Kaya yung iba may combination ng pula tulad noon. Tsaka yung mga mga chicken pula. Yan yung sisiw ng broiler tsaka yung Hubbard. Tsaka yung the rest, yung iba to yun. Ayan ang result ng Rhode Island Red tsaka broiler. Ito na sila ngayon, ito yung update nila ngayon for 2 months. Magtitimbang sana tayo para makita yung timbang nila, kaso wala yung timbangan natin ngayon. Hiniram. Kaya mag-vlog lang tayo ulit. Update natin kung tungkol sa timbang nila, no? Ito sila. Napakaganda na nila tingnan mga ka-chicken. Ayos na ayos, oh. Tingnan, ito talaga yung itsura ng isa, oh. Ito. Nahiya pa. Umalis. Itong dalawa, oh. Ayan, malakas niyang kumain mga chicken. Para pala sa kalaman ng lahat, simula nitong mapisa sa awa ng Diyos, simula sisiw ay 0 mortality tayo mga chicken. Maraming damit sa ating Panginoon. Yan, 0 mortality tayo. Basta masusundan lang talaga natin mga chicken kung ano yung mga dapat gawin natin sa mga sisiw, ay tsak maganda yung resulta o marami yung magiging sa production natin mga chicken. Yan sila mga chicken, no? Ganda nilang tingnan. 2 months old. Ayan, no? Ayos na ayos. Yun, no? Sa mga tips mga chicken, paano sa pag-alaga ng mga sisiw para 0 mortality, bisitahin nyo na lang po mga chicken yung ating channel, para makita nyo doon ng gusto yung ating mga binahagi na mga tips sa pag-alaga simula sisiw, pagkapisa hanggang sa paglaki nila, kung ano yung mga dapat natin gawin. Kaya ito na sila mga chicken. Ayos na ayos. Nakakatuwa na sila tingnan, no? Yung mga itsura nila. Ubos yan mga ka-chicken. Yung ating binigay. Kulang pa nga yan. Lalagyan pa natin yan ulit. Busog talaga sila, no? Tapos lagyan natin, palitan ko pa yung tubigan nila. Lalagyan naman natin ng vitamins. Nilagay ko dito mga chicken yung Vitamin Pro. At saka minsan naglalagay ako ng mga natural na vitamina tulad ng malunggay juice o yung blender natin ng malunggay. Ayan mga chicken. Ayan mga ka-chicken, ang update sa ating crossbreed result ng broiler at saka Rhode Island Red. Ayan, 2 months old na sila mga ka-chicken, ay update ko lang kayo mga ka-chicken sunod sa timbang nila at saka pagdating lang ng 3 months at saka hanggang sa paglaki nila at saka pag-produce ng itlog. Titingnan natin yung magiging production nila sa meat and egg type, kasi cross na sila ng broiler kahit may Rhode Island Red. Ayan, yan lang po muna mga chicken. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please do subscribe and
hit the notification bell para update kayo sa mga susunod natong i-upload na videos, vlog dito sa ring channel. Ayan, ingat po kayo palagi dyan mga ka-chicken. God bless. Thank you.